Mga igit. Atong bangaon. Suba. Magandang araw mga kanimalupit, isa na namang bagong taon na ating lalakbayin. Samahan niyo ako sa isa na namang episode kung saan maghanap kami ng coconut worm o batod tawag dito sa amin. Mahigit isang oras nakarating na rin kami dito sa bukid at nakita namin tong putol na lumbia tree. Pinutol tong lumbia tree kasi tatamnan dito ng nyug at palkata. Oo. Na. Sayudan niyaan. Nalalaman kung may batod o uog sa loob kung merong maingay na tumutunog sa loob pag pinukpok yung kahoy. Inaabot ng mahigit 2 buwan o 3 buwan bago pinupugaran ng mga salagubang yung patay ng puno ng palm tree. Isa. Ayun, may isa. Puto ba siguro na dia? Ako na. Kaya ato pa ni. Pag umot dito sa balay, ato pa ni. Niluan. Panon. No. Kano sa bangag. Sa bangag. Oh, susay. Kasi may buwa. Tuwara, lusot. Ay, naigaw lagi. Yes. Sa kabila na naman kami ngayon kasi may nakitang patay na nyug yung kasamahan namin. Ito na yung nakita nilang patay na puno ng nyug. Natamaan yata ito ng kilat o di kaya tinagpas yung katawan. Pag tinaga kasi o nagkakaroon ng sugat yung katawan ng maliit na puno ng nyug, madali itong pinapasukan ng mga larba ng salagubang at sinisira nito yung loob ng puno ng nyug. Kaya ang mga uok o batod ay tinuturing na isa sa mga pesteng sumisira sa mga pananim ng niyog ng mga magsasaka. Ang pagtatanim ng niyog ay isa sa mga hanapbuhay ng mga magsasaka dito sa amin. Pangalawa rito ang pagtatanim ng palkata. Inaabot ng mahigit na 6 na taon bago bumunga yung mga niyog at ma-harvest yung mga palkata para gawing troso.
Bato na hinuon yung likod di balik. Ayang. May lami ug maigo. Gana gaya ang buhi. Nga saan siya ba si tabo ang habo itik. Buhay pa yung puno ng nyug pero sira na yung loob dahil sa kinakain ng mga larva yung nasa loob. Arangay na. Ako mo kading ini siguro lugsong na diri. Tuto kay dako ay. Pasa. Ang babidyo pa naan. Ang daang sawa. Mamaora man sila ang kwan. Class color. Sa lubi. Ang kanyaan. Maputi yan ho gamay pa. Ayaw sa buka. Yang pinutos di ano rin malupay na gawian. Ha, pasi nga diyan lupad. Badaha mo din. Wan. Pagani isa kaniyog madto apakatumbang aon. Pero malisod nga bato na niya na klase kay kuan. Yan. Bagahe na lawas. Oh. Ay, ka pasingod. Lain nga ay pagkaitsa kay para dito sa baba. Gupay mga bato kaniya. Mga puti. Oo. Makubap. Tawas lagi. At kasi yung madaiglot sa ugbos. Ugbosan. Surong dito ang atong kwan karon. Saka. Bagun. Mga putos. Ingay. Bago pa nang ini putos. Yan mga bago pa yan. Ngayon ba tayong taraan? Ipadalayan. Hindi ba tayong ini? Hindi bago pa yan. Hindi bago pa. Ini ba tayong ini? Lepdanda. Luputanda. Ini ba ada? So, Bago pa mo yan ina dah. wah, lipat. Hindi lang ako. Ay kaulo putos na talo tas bijuang kaulo. Ingay sa mo ang batol kadagko. Damay ka ba na yung gamay ay para gupuhan. Ayan pinitos. Pakpakan dahil madugay. Pulo. Wala pa ibangag ni. Oh, niyan. Bago pa yan. So yan. Paray na. Amo yan hapit na ina. Ngayon ko na ba? Oh, sauce. Oh. Patay. Wala. Balik na. Wala. Sulod. Ayaw do. Ayaw na. Ira. Wala balik. O yan. Batod pa yan. Itos. Ngayon na ako na. Buwa ka dalot. Buwa ka da. Dahil na puro yung kuan pinutos. Una dah. Yan. Isa do. Uy. Uy dia. Nakon ayo. Kan makaupo ni.
Paano pa na rumbada? Magawin ito. Yung inaamong yan. Mga permero ko nga. Kaon mo sila. Suba. Turba lang niya kung kumadiritso pa. Pero uay kayo. Peste man sila sa karamihan pero meron din silang pakinabang at halaga sa ating kalikasan.